Maningning at makukulay na Christmas display atraksyon sa City of San Fernando, Pampanga. Makipasko tayo kay Jasmine Gabriel Galban ng GMA Regional TV 1 North Central Luzon. Christmas is in the air na sa City of San Fernando sa Pampanga. Nagningning ang buong Capital Town Plaza dahil sa makukulay na Christmas display mula sa Christmas tunnel hanggang sa Christmas-inspired mini houses. Highlights din sa lugar ang giant teddy bear na sumisimbolo sa karaniwang Christmas gift at nagbibigay ngiti sa mga chikiting. Saan mang sulok sa lugar, ramdam na ang Christmas spirit. May artificial snow rin na in-enjoy ng bawat isa. Kailangan. Bakit? Kasi maraming stress ngayon. So para for the meantime, pag nakita nila yung nagkikislapan nating mga ilaw at nagagandahan nating pailaw dito, makakalimutan nila ang problema nila sa buhay. Kasi masaya dito sa amin, lalong-lalo na yung mga parol namin, nagagandahan. At syempre, hindi mawawalang iba't ibang klase ng affordable foods na suwak sa panlasang Pinoy. Mula sa iba't ibang corn dogs, pizza and pasta, crispy foods, at syempre ang mango sticky rice. Binabalik-balikan talaga kasi pangmasa naman talaga yung mga presyo. Enjoy rin ang mga chikiting sa iba't ibang games na tampok sa lugar mula sa Kids Land, trampoline at inflatables, hanggang sa archery and shooting. Meron ding henna tattoo and face painting. First time niya kasing itatry ito. Gusto niya daw mag-Spider-Man. Tunay nga nakakaibang selebrasyon ng Pasko sa Pinas. Bukod sa masaya at makulay, worth to remember ang bawat sandali, lalo na kung kasama ang mahal sa buhay ngayong Christmas season. Mula sa GMA Regional TV 1 North Central Luzon, Jasmine Gabriel Galban, nagbabalita para sa GMA Integrated News.